Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Dagang salamat! Oh, kainan na! Happy birthday, Kaparmars! Oy, salamat! Ayun, magandang tanghali mga kaparmars. Nandito kami sa atas mga kaparmars. Habang kami ay nagbayanihan mga kaparmars, yung aming leader mga kaparmars ay nag-birthday. Kahit ganito lang kaparmars, pinili niya na dito kami, dito sa bayanihan niya. Ano yung kuha niya mga kaparmars, yung birthday niya mga kaparmars. Yan. So, sabay tanghalian mga kaparmars sa aming bayanihan. Oh, sige oh. So yan ang ulam namin mga kaparmars oh. Yan. Oh, maraming salamat Dima Albarazin unsay apelyido? Resen! Resen. Salamat sponsor. Aming kapitbahay no, na nando na sa Maynila nagtatrabaho. So siya nagbigay ng 1,000 para sa aming tanghalian. Okay. Yan. Oh. Ito yung mga kasamahan namin, oh. Kasunod kami So, si Analan. pang 23 na Sabado, mga kaparmars, kabandok. Ang present mga kaparmars na barangay, Milagroso, Mayron, Milagroso, San Roque. Kasi dito yung ating leader, konsehal sa San Roque. Pandan na. Shout out kay Paluhod TV. Kabutingting. Maraming salamat sa presensya mo na dito ka nag-attend sa aming bayanihan. Para lamang daanan ng maganda sa mga motor yung ating daanan papunta doon sa bukid no mga kaparmars. Kahit patway lang to pero magadaan na yung motor. Kakain na tayo mga kaparmars. Salamat kadto. Oh. Ma'am G. Maricen sa imong pag-sponsor. More blessings to come ug ang Ginoo na ay mantigo mo baos kanimo. Oh, Ginoo na mo ba From mo. Kabukid. Salamat gaw, salamat. Oh, dia pa imong mga parente Dima. Silingan dia pa imong parente. Dire. Oh, ya. Mga karaan nimo, mga kasabay nimo pag mga kasabay nimo mga edad. Lagi ko. Dia dire. Bawlom ka. Okay. So, kain na.